Hello guys! It's summer season na nga dito sa Japan at isa sa pinaka-highlight tuwing summer dito is yung pa-fireworks display nila na isa sa pinaka-inaabangan ko at nilolook forward every summer. At this time, ito talaga yung pinaka-iniintay ko which is yung pa-fireworks display nga ng Edogawa City dito sa Tokyo. Sobrang dami ng tao pagdating namin around 6:30 p.m. 7:15 p.m. kasi magsa-start yung event and after 4 long years of waiting, today lang ulit siya mangyayari. Kaya super excited. Ito yung mga pinaka-favorite ko na highlights during the 75 minutes fireworks display. Relax and enjoy!
足しびれ。僕も。あとゴミだけ。あと俺の先を。And this is it. Yung finale talaga yung inaabangan ng lahat dahil for sure, napakabongga ng maging effects nito.
Oh, diba? Sobrang ganda. Super amazed talaga ako, grabe, dahil na rin siguro ang lapit lang talaga namin sa mismong fireworks. As in, ma-appreciate mo talaga siya. Yung tipong abot kamay mo lang. So, next summer na naman ulit at ito na naman yung ilu-look forward natin. See you and bye for now!